Ay, salamat doon sa ating mga nag-jiu-jitsu. Ayan, grappling and ground fighting. Exhibition, I mean. Natunghayan po nyo isang contact sport na nagmula sa Brazil. Maaari ito maging malaking tulong sa mga bata ngayong bakasyon at maging sa kanilang paglaki. Ito po ang jiu-jitsu. Ayan. Tama ka dyan, Susan. Ang konsepto ng sport na ito ay ang mga maliliit na tao, maaari po nila idepensa ang kanilang mga sarili mula sa mga mas malalaki sa kanila, yung mga nambubuli sa kanila, no? Oo, sa pamamagitan niya na tamang technique na ituturo ng ating mga eksperto mamaya. Perfect itong ituro sa mga bata upang maiwasan rin ang posibleng pambubuli gaya ng sinabi ko kanina. May mga benefits talaga ito eh. Endurance, flexibility, muscle toning, kasama na lahat yan, di ba? Oo, and most of all, syempre, yung mga nambubuli sa kanila, talagang parang matatakot na rin. Hindi, kasi sabi nga para doon sa mga maliliit, sasabihin mo sa mga mambubuli. Tingin mo sa akin, maliit? Minamaliit mo ako. Parang gano'n na yan. Kasama natin si Gerard Maristela, ang instructor ng Jiu Jitsu. Good morning, Gerard. Good morning. Thank you for having me. Yes, welcome sa Kape at Balita. Oo. At alam mo, Maris, mainam na self-defense yung technique, yung jiu-jitsu. Yan. Jiu-jitsu, para sa mga batang babae. Sa mga batang babae, mas maganda pala siya. Yan, Pareho, pero pwede rin siya pang babae, diba? Parang normally kasi, parang naisip natin, baka pag babae, mga dance or ballet, o yun. Pero pwede sa jiu-jitsu itong babae, para sa mga babae. At kasama natin si Rain Vera Perez para ipaliwanag sa atin kung ano ba yung mga magagandang naidulot sa kanya. No? Hi, Rain. Morning. Hello po. Good morning. Ilan taon ka na, Rain? 14 years old. 14. At syempre, nasa linya din ang telepono si Lander Vera Perez, ang ama ni Rain. Good morning, At Lander. Regan, Hi. Good morning. Hi, Lander. Hi. Good morning. Hi, Pops. At syempre, yung Hi. nandito si, of course, mag-ama si Jonas at Juan Arellano. Ayan. Magandang umaga sa inyo. Good morning. Si Juan po ay isang taon nang nag-jiu-jitsu. Talagang jiu-jitsu. Nakatakdang mag-compete ngayong Mayo. Wow, kaunti na lang. Ilang na lang. Less than week a to month. go. Less than a month. Oo. Ayan, siguro, at tanongin muna natin kung ano yung mga pagbabago napansin nyo kay Juan after 1 year na isali po siya sa Jiu-Jitsu. Napansin ko mainly ang mga nagbago sa kanya. Number one, nag-improve ang scholastic performance niya. And related to that kasi, yung time management niya. Kasama na doon yung nawala na yung time niya sa computer games, nalipat sa Jiu-Jitsu. Ay, maganda. Oo. And another very important thing, yung kanyang physical fitness. Overweight siya dati and because of Jiu-Jitsu, tama na yung weight for the height. Tanungin muna natin kay Gerard, ano ba talaga itong Jiu-Jitsu na to? Basically, Jiu-Jitsu is a combination of ground fighting, grappling, as well as takedowns. So, parang wrestling and grappling. Okay? Pero sinasabi, ito yung klase ng martial art na parang, kumbaga, kayang ipagtanggol ng mas maliliit. Yung mga sarili niya sa mas malaki sa kanya. Mas malalaki. So, paano nangyayari ito? Kung halimbawa maliit siya, ano ang tamang technique? Well, basically, it's exactly designed for that. For someone who is weaker to be able to defend themselves against someone bigger. Okay, so with technique and leverage, the weaker opponent will be able to defend themselves against someone who's bigger. And so that's the basis of Jiu-Jitsu. So mas marami bang ang babae na nag-aaral ng Jiu-Jitsu kaysa sa lalaki? Actually, sa gym namin, yung teens class, we have more teen girls in the class than boys. Dahil pang self-defense din talaga yun. Yeah, definitely, for sure. 100%. They've been training for isang year na, and I can see and feel the difference. Ano pinagkaiba nito sa yung taekwondo, karate? The main thing is the goal. Okay, so the goal of Jiu-Jitsu is how can I protect myself, number one, against someone bigger, and also without getting hurt. So, how can I control them? Siguro tanong natin kay Rain. Kasi ito babae siya, di ba? Nagamit mo na bang pang self-defense? Natututunan mo rito? Opo naman po kasi
di ba po sa school, minsan may mga bullies. oo. Sometimes it would get physical, and then there would be fights, so I would have to stop it in some way, and Jiu-Jitsu helps me with that. Talaga? Paano ginawa mo doon sa nambubuli? Hindi ko naman po sinuntukan. Sinabi mo lang na marunong akong mag-jiu-jitsu, ganon. Probably not in that way, but I do try to do it in a way that I don't get hurt. So I would try to at least control their hands because that's one of the factors that help injure a person physically. Okay. Tanungin natin, Marie, si Daddy Lander. Oh, daddy ni Rain. Oo. Ayan. Ito bang pag-enroll ni Rain sa Jiu-Jitsu, Lander, gusto nyo o gusto ni Rain? Pag-enroll ni Rain o pag-enroll? Kasi pati ako nag-jiu-jitsu ako eh. Yeah, ikaw na nag-jiu-jitsu ka, pero siya kanya. in-encourage mo siya to do jiu-jitsu or gusto rin talaga niya na gaya mo mag-jiu-jitsu rin? Well, sinabi ko rin sa kanya na subukan niya. Tapos kung gusto niya, ituloy niya. So, natuwa naman ako dahil nagustuhan niya. Dahil ako talaga ever since, mahilig na ako mag-jiu-jitsu. Pero, kailan lang ako nag-aral. Okay. Bakit ito yung napili mo, Lander? Actually, 1993 pa ako nanonood ng mga martial arts, especially sa jiu-jitsu. Pero almost a year ago pa lang ako nag-start. Nauna daw sa'yo si Rain pala di ba? Nauna sa akin si Rain, kaya nga medyo takot ako dyan, gagalit sa akin niya. Bakit jiu-jitsu? Kasi di ba may iba naman, may karate, may taekwondo. Bakit jiu-jitsu ang nagustuhan mo rin? Dahil nga doon na si Rain, ganun ba, Lander? Well, unang-una kasi, actually, that's ko pag gustong mag-aral talaga ng jiu-jitsu. Nagkaroon lang ako ng pagkakataon na mag-aral dito sa Pilipinas dahil nga si Gerard. So, natuwa ako dahil kumbaga, since early 90s, gusto ko na pag-aralan, pero nag-start lang ako almost a year ago. Yeah. Babalikan ka namin mamaya. Dito muna tayo sa mag-ama rin dito. No? Ikaw ba, Daddy, Jonas, nag-jiu-jitsu ka rin? Actually, ako at saka all my 3 kids. Talaga? Dito kay Gerard lahat? Sa DefTac group. Paano nyo nalaman o na-discover itong sport na ito? Meron akong another close friend na si Attorney J. Carpio. Siya ang nag-introduce sa akin. And then I saw maganda to sa mga bata. So, At dinala ko gano'n rin na kayo yung katagal sa pag-train? Almost a year. Pero hindi ganun ka-regular because of work. Pero yung mga bata, mas regular? Sila regular talaga. Nagamit mo na ba ito, Juan, doon sa mga may nambubuli din ba sa'yo? Like yung nangyari kay Rain? Nagamit mo na rin? Hindi pa naman. Hindi pa naman. Wag lang nilang subukan. Wag lang nilang subukan, di ba? Kung hindi, mapapasubo sila. Magko-compete ka na this May. So ano ba yung mga preparations na ginagawa? Gaano ka tedious at katindi? Yung preparation ninyo, training. Oo. Madali lang. Si Gerard ba ang nag-ano sa inyo, nagtitrain? Mukhang mananalo ka na. Gaano kadalas yung training mo, Bale? Gaano ka kadalas pupunta dun sa gym, mag-train? Ay, sa isang linggo. 6 times a week. 6 times a week? Yeah, because during the summer program, we actually have 6 potential classes for the teens kasi may beginners tsaka advanced. So I allow them to go to both. And he does. So he's getting a lot of extra mat time. So, this early, nakikita mo talaga na very confident na siya. He will really do well in the competition. Yes, 100%. Feeling ko talaga lahat ng mga boys, obviously in the group, DefTac as a whole, especially the teens, are ready to compete this May. Tinitingnan ko yung mga belt nila, iba-iba Si Juan white, si Rain yellow. Well, actually, he should be a yellow belt, but we left that at headquarters. So may ganun din, may yung level of skills, nakakita din sa kulay ng belt. Yeah, So sa'yo, yung violet. Yes, it's purple. Purple. It matches my gi, so. No, but actually, there's 5 belts. It's white for adults. White, blue, purple, brown, tsaka black.
So if you were looking at it as like a as a college, yung purple belt parang bachelor's, tapos yung black belt is like the masters, because it takes on average about 8 to 10 years to get a black belt. Wow. Tagal. Paano ito ini-introduce yung ganitong klase ng martial art doon sa mga first-timers? Well, the one thing I always tell everyone, sinasabi ko, you don't have to come physically fit. All you need to do is come ready to learn, because it's about the knowledge, not the strength. Kasi kung it's the strength, then we would just be working out together. O ganyan talaga, no? Ganyan yung pagulong-gulong talaga kayo, no? So para pag kami umaway sa'yo, no? Sa kahit abutin ka sa kalye, no? In fact, 95% of most fights on the street do end up on the ground. So, Oo nga, totoo naman yun, So, di ba? dapat sanay ka na sa talaga. labas, oo. Sa ground. Sa ground talaga kayo gugulong-gulong. Sige, total naman pinapakita na rin lang natin yan. Pwede bang paki-explain na lang yung mga ide-demo nila na mga, Okay. at least some Yes. basic steps sa Jiu-Jitsu? Sino magde-demo? Sila na rin. Sila na rin. Akala ko si Rain kasama. all right. sige, So Gerard. the first demo that they're doing is escape from the mount. Okay. So now Isla is taking her back, looking to finish the altercation at this point. So she's looking for a choke. Okay, there you go. She's beginning to start. So this is the mount escape. Okay, worst possible position in a street fight. So Isla in the black gi was able to escape. Okay, and now she's looking to take the back and finish with a choke. Ayun, Now ako, this nahawak choke na sa is leeg. called Bow and arrow. bow and arrow. Now what's great about this choke is that you use your full body to choke the other opponent. And that's the key of Jiu-Jitsu. Now this second one is, Ayun. if an attacker comes, Pinalong, oh. yes, if an attacker comes tries to take them down, Reagan in the bottom white gi still has an opportunity to change the position. Now she's on top. So siya na yung panalo. Now she will go for a arm bar, and there you go, from bad to good. Okay. So the last one would be a similar scenario. So attacker comes, take down, but the Isla in the black gi is able to throw a triangle choke, which is another submission. In this case, it's a blood choke. So if you stop the blood going to the brain, it causes the opponent to go to sleep. Bully-proofed. Ayun. Good job. Oh, tuloy pa rin. Tuloy pa rin. Ako naman, no? Break. Parang nanonood ka ng away kalye, no? Pero may mga techniques sila. May mga Hindi bara-bara yan. Yun sa ganyan ba, Gerard? Di ba nagkakasakitan? Di ba kayo nagkakabalian ng buto? Actually, it's funny kasi in exact translation ng Jiu-Jitsu, it's a Japanese, it's a gentle art. Gentle art. Oo. And what do you call it's you can go almost 100% without actually hurting each other, which is I feel is makes it different than most martial arts. Pero sa actual competition talaga, mabilis talaga yung mga kilos. Oo. Yeah. Talagang... Rain. Rain and Want Yeah. have been competing a lot. Di Why don't you tell us about it? Kasi mami nito, galing-galing sumayo. Tell us your experience. Pero di mo, nag-jiu-jitsu pa rin si Rain. Yes. Pero nagsasayaw ka rin. Opo. Tapos at the same time, nag-jiu-jitsu. Yes. Pag pamimiliin ka, sayaw o jiu-jitsu? Both. Ayaw, Kaya Good job. balanse. Oo, balanse. May sasabihin ka, Rain. Ikwento mo sa amin yung experience mo. Nagko-compete ka na rin ba? Nag-compete na rin po ako sa competition. I did get bronze on both of them because as I noticed when I compete with other belts, even though they're higher belts, some of them don't fight as technically as others. Like for our classes, we're taught how to do the moves technically, not using strength. And then when I notice it in the competition, they always use their weight and strength against us. And that's something that we try to prevent because we want to use our reaction skills against them and their our technicality and leverage against them, against their weight and their strength. So, sino mas magaling sa'yo ngayon ni Lander? Sa jiu-jitsu? That's an easy one.
Rain, of course. Totoo ba yan, Daddy Lander? Daig ka pala ni Rain eh. Yes, kaya nga na medyo takot ako dyan. Takot ka pala sa kay Hindi ka pwede Ray. Hindi ka ba Baka ma-armbar ako eh. Oo, hindi ka ba natatakot na baka masugat-sugatan naman or masaktan? Halimbawa, gaya ng kinakwento kanina ni Rain, yung iba na hindi daw galing sa school nila, ginagamit yung strength, ginagamit yung weight, hindi yung mga talagang techniques na proper yung nagagamit. So, hindi ba kaya masaktan yung anak mo? No, hindi ka Well, actually, yun ang lahat naman ng magulang. Siyempre, pag nag-compete yung anak, yun ang takot na masaktan yung anak niya. But naniniwala ako sa anak ko at saka naniniwala ako kay Gerard na lahat ituturo niya para hindi masaktan yung anak ko. Okay. So, So, ano ka, confident ka naman na yes, Rain ka pati kasi ako naka-enroll ako kay Gerard sa So, Jiu-Jitsu. na-experience Kaya alam mo ko na yan. magaling siya. Magaling siya magturo ng Jiu-Jitsu. Meron ka message kay Rain? Rain? Kay Rain, meron ka Rain, message? Rain anak. Yes? Hi. Miss you na. Hi. Para hindi magkasama sa bahay. Ano? Yeah, message ko lang kay Rain is just keep on going in Jiu-Jitsu. Yellow belt ka na. And it's a long way to go. But the most important thing sa Jiu-Jitsu is to try to learn the techniques. Diba? Dapat talaga it's technique over everything. Technique over power. Technique. Pure technique. Technique skill. Diba? Oo, So, tama. mas mataas ang belt mo sa akin. White belt ako with one stripe. Ikaw ay one stripe na yellow belt na. And promise ko sa'yo, hahabulin kita. Ayan. Thank you. Hindi ka makakaabot kay Rain. Mukhang si Rain talagang Thank you. Very focused ito at very focused. determined na talagang marating niya yung black belt. Anyway, Daddy, kayo naman po, ano po ba yung may advice nyo na sa ibang mga parents na may mga apprehensions na baka masaktan yung mga anak nila o baka hindi tamang sport yung jiu-jitsu para sa mga anak nila? Actually, hindi sila kailangan mag-alala. Dahil ako mismo nagpupunta sa gym, nakikita ko paano tinuturo yung techniques. And pag nagro-roll sila, maraming seniors o blue belts na nakatutok talaga pag nagro-roll sila to make sure that nothing goes wrong. And nakaporum pa lang isang baguhan na medyo mali yung angle, mali yung leverage, chine-check na nila kagad. So, ibig sabihin, sulit yung yung siyempre, ibabayad mo dyan, yung time na ibibigay mo. Absolutely, sulit talaga. Talagang sulit. O, kasi, ikaw, Juan, kumusta? Yung mga, may baka ba bang sports aside from jiu-jitsu? Chess. Oo, siyempre, yung shot. Ito talaga si Juan, talagang tahimik lang siya. Tahimik lang siya. Pero baka pag nakita na natin siyang lumaban, matindi to. Kaya siguro talungin natin doon sa mga medyo nahihirapan sa larong ito, ano mabibigay mong advice sa kanila? Don't give up? Oh, well, yeah. If that's the great thing about jiu-jitsu is that it teaches you to persevere and to push through when you're having a hard time, and that translates both in the gym and outside. So yeah, I mean, at first it may get maybe hard, but just like anything, it always is at first. So. All I can say is just, if you do plan on, taking up jiu-jitsu or anything for that matter, just stick with it and, just let it come. Ano ba, affordable ba yung bayad dito? Yung enrollment fee. Of course. Everyone can afford it. So, Ano yung tatawagan na lang nila? Ano na lang yung tatawagan nila para kung interesado silang mag-enroll sa Yeah, especially meron pa tayong... What contact numbers can you get? Meron pa well, they can tayo, just higit call sampu my cell phone directly. So, do I just give my number? Yeah, sure. If you're willing to give Oh, it that's out. fine. Okay, sorry, yeah. It's 0917 806 0004. Yeah, just give me a call anytime. Kids, we have kids classes 4 to 8. Pre-teens with Rain and Juan here, and also adults. So
we start as young, as the adults start as young as 20, and they can go up to even 80. So, Let's go, Maris. 80? Let's go, Maris. Pwede pang malalakas pa mga buto, Merong hindi 70 mababali. nagko-compete pa. 70? Talaga po? Ano pong 70? Yeah. 70 years old. Okay. nagko-compete. After ng Kape Balita, dadalhin namin si Tonyo dyan. Okay. Maraming salamat sa mga bisita natin ngayong umaga. Gerard, Kirain, at syempre kay Daddy Jonas at Juan Arellano sa pakikipag-kwentuhan nyo sa amin ngayong umaga. Jiu Jitsu. Ayan. Tama-tama para sa mga kids. Magandang self-defense, laban sa mga nambubuli rin. Saka ito, hindi pa, medyo may time pa bago magsimula ang school year. Meron pa tayong mahigit 1 buwan na bakasyon, di ba? Tsaka gaya nangyari kay Juan, no? Talagang Si Juan, no? nag-improve daw ang scholastic performance. Kita mo Perfect. si Juan, no? Talagang ano siya, di ba? Nako, mag-iingat kay Juan, wag niyo siya ibubuli. Pati kay Rain. Para